Magandang hapon muli sa ating lahat. Ngayon po sa simula na po natin ang second number row at small town lottery, draw number 2231. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. First winning number 16, 16. Ibabalik po natin ang mabiling numero para magkasama sa pangalawang pag-ibig. Timer ready. Second winning number 30, 30. At ating number combination para sa ating second row ay marang ito ay 16, 13, exact portion. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako si Joker Medina sa kasama ng PCSO. Tinuro sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result on March 25, 2024 at 5 p.m. draw are the numbers 16 and 30, 16 and 30 in exact order. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.